DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Madadangog sa DZGB ang UNC On The Air buong July 20 kada Sabado alas 12:15 UNC On The Air hatod sa Indo kang University of Nueva Cáceres. Sa Indong mahihinan nyo ang mga programa kang UNC asin mga impormasyon para sa dekalidad na edukasyon. UNC On The Air sa Indong makakaiba si Paulo Suzara asin si Carme De Jesus. Be future ready at UNC. UNC On The Air. Yan, maraming na pagka-ukto sa Gabos na nagdadamugo niya sa DCGB Albay. And after a year po, kita po nagbabalik sa satuyang programa. Medyo na-miss ko po yung samuyang pag-travel. Hali po sa Naga, pa dyan sa Albay, sa Legazpi. We were supposed to start 2 weeks ago, pero dahil nga po sa mga nangyari na low pressure area sa tuyang lugar, and bako lang po sa Bicol, but sa entire Luzon, medyo po na abalaan sa tuyang programa, tigdi po sa Albay. Sa kuya po piga-anticipar ini kasi sabi ko nga ni Kasubago, ang sa kuya po pagbiyahe maugmahon, kaibanan po ang sa kuya mga partner dati, ang sa kuya pong driver kang UNC, talaga po nag-i-enjoy kami kasi magayunan po. Aside from, siyempre po, mainit na po ang Mount Mayon, siyempre po ang sa tuyang kakanon, ang mga masisiram na kakanon going to Legazpi, along the road kami po na nagpupundo, nag-stop over para po manamitin. So, yan po ang samuyan ng mimili. Especially mo yan, na ang mga satuyang mga paradangog namumugto mo yan. So, happy lunch po sa mga paradangog kang DCGB Albay. So, kami po naugma na kami po ay nakabalik dito sa tuyang programa dito sa Albay para po sa tuyang pong ipaaram sa tuyang mga parahinanyog. Ano po ang bareta ang UNC? Ano po mga nangyayari? Ano po ang pwede nating aramon para po kita po maedukar? At the same time po, magkaroon kitang idea and what's UNC doing right now sa education sector. So, ulit po, marahay na hapon. Marahay na po ang sa tuyang pagka-aldaw. For the past few days, nagpahiling na po ang sa tuyang marahay na po ang sa tuyang pangalugon. Medyo mainit-init na po. Same po dito sa Naga, dahil na po mauran. And hopefully po in the coming weeks and months, magayon na po ang sa tuyang panahon. Lalo na po, and I know po ang Legazpi and the entire Albay is anticipating po ang sa indang Ibalong Festival. Tama po ba? And that will be a month from now. And sila po yung magse-celebrate ng kanilang festival. And after po ng Ibalong, syempre po, next month, that will be on the 2nd or 3rd week of September, tayo po yung magse-celebrate ng Peña Francia Fiesta. Syempre po, ang sa tuwing mga bisita, welcome po kayo dito sa Bicol, sa Legazpi, sa Albay, sa Kamsur, and syempre po sa buong Bicol, welcome po kayo sa inyong pagbisita sa mga maabot pong bulan ng yan na taon. So, muli po, ito po kitang magayon na itutukaron. Ito po kitang mga bisita. We were supposed to be joined by the President of the University of Nueva Cáceres, Dr. Kay Lauraya, sa pong Parokyong Albayana. Kaibanan po sana natin ngunyan for the program, pero po ito siyang kalakawan. So ngunyan po, ito kitang duwang bisita na makakaibanan. Siyempre po, hindi po, parati ko na pong nakakaibanan sa mga aktibidades. Ining duwang departamento na niyo, very close to my heart. Especially po ang sa tuyang mga deans right now. Kami po kakatapos lang sa muyang strategic planning, 2 days, and very happy po kami. And mamaya po, they will share also the good news ng University of Nueva Cáceres. Especially po na ang sa tuyang pong kaaldawan, madali na po ang pagpuon kang klase kang katuyong mga estudyante. Aram ko po ang mga magurang right now, kahit po ang mga college students ang sa mga kaakian. Eh syempre po, sa inda pong pigaan tabayanan pa. Alam ta po na sa Lunes, very busy na po ang sa tuyong mga magurang mga estudyante po kasi magpupuon na po across Bicol region ang pagpupuon po kang mga estudyante natin sa kolehiyo. Sa UNC po ngunyan, medyo very busy na din. Aktibidades po natin ngunyan. Kung kitang ORSEM, that's the Orientation Seminar across the 7 colleges of the university.
Sila po is nasa Sports Palace and sila po ay nagkakaroon ng programa all the way this morning hanggang po mamayang hapon and kasali ko dyan yung College of Law. Malapit lang dito yung orientation kaya dinig-danig nila namin yung mga palakpakan ng mga estudyante ng mga College of Law. Sabi, overflowing ang numbers ng mga College of Law natin ngayon. In the coming programa ho natin, we'll be discussing a lot about the College of Law. But ngayon po, dalawa yung departamento na naimbitaran ho natin ngayon para discuss, mag-share sa atin ng ating programa about the University of Navacasa at sa kanilang mga departamento po na kinakaputan. So, ilan po sa tumang bisita, yes, we will be discussing about the College of Computer Studies. Kasama yun natin ang Dean ng College of Computer Studies, si Dean Agnes Reyes. That's for the first interview. And mamaya ho kakasama natin si Dean Lorny Tanhay, ang Dean ho din ng Dean College of Criminal Justice Education. So marahay na hapon po sa inyong dua. Aron ko po, very busy kita ngayon. Si Dean and Dean Agnes and Dean Lorny ngayon na aldaw. I'm sure talagang very busy kita ngayon na aldaw para sa preparasyon kan sa tuyang eskwelahan. Sa Lunes na po. Medyo we need to anticipate a lot of things. So yan po, preparasyon po kang UNC para po makula po sa mga students, freshmen transfer, syempre po sa Gabus. And matawan ta po ng marhay na kalidad na edukasyon and syempre career preparedness ka sa tuyang mga estudyante. So ngayon po, mapuna po kita sa tuyang programa sa mga naghihinanyan po. Yan, may mga live on air po tayo sa DCGB. So may mga kahaputan po, feel free. Naghahapot po, kasubaagot, ano po igokit ang programa sa Albay because we all know po naman po ang sa tuyang universidad, pa po lang po sa Kamsur, sa Naga. Igo po kitang mga estudyante din. As far as Subon, Masbate po, nagkaklase po sa tuyang universidad. So sabi nga namin na it's a must for us to share also the good news of the University of Navacasa. So ngayon po, nanta na po ang oras po, it's 24 minutes past the hour of 12. Kita po maabot hindi ang alas 1:30 ng hapon, tama po ba? So meron po tayong isang oras mahigit para sa ating programa. Yan. So ngayon po, kita po magpupuuna. I think our first guest is now kasama na ho natin. Marahay na pagkaugto sa imo Dean Agnes. Malinaw po ba sa tuyang audio dyan? Dean Agnes? Hello, good afternoon, Pao. Yes, marahay And na. Carmi, good afternoon. So, si Dean Agnes po ito, nagpapahatid po ng mainit na pagbati sa lahat ng nakatutok at nakikinig sa DCGB Legazpi. Yan, marahay na hapon, ma'am. Nasa info kita ngunyan para for the information ng ating mga naghihinanyo. Yan, nakikita mo sa aking background. Yan yung aming Mac Laboratory. Nice. Opo. So ngunyan po talaga, sabi ko nga we were supposed to be in Albay, pero sabi ko sobrang dami na yung ating mga ginagawa, especially mente na sa tukong wini-welcome ating mga estudyante. We're showcasing to them po. Ano ba yung UNC? Ano ba yung something to look forward? Big day. First day nila dito that we need to give them a blast. So ngunyan po, talking about blast, makausap po natin si Dean Agnes and to talk about the College Computer Studies. So ngunyan po, Ma'am Dean Agnes, sa kuya pong pagiging parte kang sa tuyang sabi ng recognition or graduation. Nahinig ko po itong mga estudyante natin from the College Computer Studies na talaga po nag-i-excel. So, sa tuyang pong pag-ulayan, particularmente po, ang sa tuyang mga, siguro po sa pwede tang pag-ulayan na talaga pong nagtatak sa kuya is that ito po sa tuyang mga partnerships. Ako po iya sa Career Center as the placement officer. Nahiling ko po si Solito, ibig sabihin very good foundation in terms of partnerships ng ating mga estudyante. And siguro po madidiscuss na yan itong yung sa tuwing employment rate, which is a good example talaga pong ini-emulate at the same time talaga pong we are deeply honored for doing such a project po. So Dean Agnes, talk about partnership. Can you share it to us po? Yan. So, una sa lahat, Pao, gusto kong ipaaram sa Gabos na ang aming mga programs are BS Computer Science, BS Information Technology, BS in Library and Information Science, and just only last year, yung Master in Library and Information Science is nalipat na rin sa amin. Kaya ngayon ang pangalan ng college namin ay School of Computer and Information Sciences. And of course, yung STAR program namin, yung Associate in Computer Technology,
wherein ito 2-year program lang, pero it opened the doors for those individuals who want to enter the industry, pero kumbaga wala tayong masyadong kakayahan financially para makapagpatuloy ng 4 years. So itong Associate in Computer Technology is with partnership with Accenture Technology. So yung Accenture is a global company na hindi lang ang akala ng iba BPO lang yan, pero sa totoo lang po originally talagang sa software development po siya. So nag-partner kami sa INDA on the onset of the pandemic, dun nag-start. So matagal-tagal na rin kami kasi it's 2025 na. So ang una naming mga estudyante na hire doon is nung mismong pandemic 2020. So kung baga ngayon ika-6th year na, and currently igwa na kaming 2 na estudyante na meron ng contract bago pa sinda mag-graduate kang June 27. So igwa na sindang contract. And yung iba naman is still processing. Ang kagayunan dito sa ating program na Associate in Computer Technology is that after 2 years, pwede na magtrabaho directly sa Accenture. Aram tama na masakit bagang maghanap ng trabaho lalo na kung daika 4-year degree. Pero dahil itong curriculum namin ay dinesign namin kasama ang Accenture, ang training ninda sa last semester is with Accenture. In addition pa yan, na mula first year until second year, all the contents of our curriculum or all the course delivery and the technology that we are using are the same as what the industry needs. Yan ay sa tulong ng Accenture. Daiman po ibig sabihin na sa Accenture talaga sinda matrabaho, igwaman pong free will ang student na maghanap ng trabaho sa iba. Pero ang kagayunan dahil sa training, magayunan ang kanilang profile. So it boosts the portfolio of our graduate. So yun ang kagayunan nito. Now, in-extend man po yung partnership ng Accenture dun sa mga 4-year degree program namin. And dahil dun sa mga training, ang mga students namin, kung bako sa Accenture, mahanap sila ng mas halangkaw. Pero actually, just only last year, ang aming graduates was employed. They were employed in Accenture within 90 days. Sa gabos-gabos, kumbaga, 92% ang aming employment rate. Kumpara sa tinatarget talang baga na 90% in 90 days. And dun sa 92%, 48% duman yaon sa Accenture. So, ano ang pino-point out ko po dito? Dahil sa partnership, sigurado yung training industry-aligned and siguradong igwang trabaho sa tunay na industry na pang-IT. Yan, So, ito namang yeah. mga, Go itong partnership na ito po is with industry and only this year, igwa po kaming dinagdag and nag-expand kami. So, kung yan, national and global level, igwa kaming direct globally. So, nagkaroon kami ng remote internship. So, part of our internship, which is actually 486 hours na minimum, ang part doon, half of it, we tried the remote internship and through the Smart Bridge, our partner, we trained our students with Salesforce. So, ang Salesforce kaya, dai talaga kaipuhang magpara-program na yung hard code. Pero ang analysis, kaipuhan. So, isa rin yan sa mga highly paying jobs. So, yan, nag-global na po kami. And, paano namin nagigibo ito? Puon pa po kaya sa second year, third year, up to fourth year, we partner with the communities. Ang project ng mga students are not just project for the shelves. Ang mga projects po talaga ay idinideploy sa community. And just recently, we got 4 grants from our LGU because meron kitang 4 na teams ng CS na nag-pitch for startup. So, ibig sabihin, pwede na silang mag-start ng business right after nung contract nila sa LGU. Ayan, Dina Agnes, magayon na pong pagdangugon, especially sa tuyang pagpuon pa lang ka sa itong programa. Ano po, sa mga magurang, mga estudyante, talaga pong, usually po talaga kita mga estudyante, paglaog mo, kahit first day pa lang po, inahapon na sa diri nila, ano ba talaga ang gusto ko mag-gain
kung nag-take up ng sa tuyang kurso related sa computer, siyempre po nag-iisip, ano po ang ma-offer kan sa tuyang University of Nueva Cáceres. So, ito po mga partnership talaga po magayunan. And I like to give an emphasis po dun sinasabi po mga startup ideas po natin. And meron po tayo, as mentioned, meron tayong apat. Hindi po mga bagay na hindi kumbaga, we are linking in this academe to industry na matabangan po sa community. Lalo na po niyan na ang empowerment through ang bago nating mayor, si Ma'am Lenny, especially alam naman natin ang empowerment ng ating mga Nagenyo, mga kasama ho natin dito sa Naga City. They really wanted to give an emphasis sa lahat po ng mga komunidad na natin na maging parte kang pag-develop kan sa tuyang syudad. And sa sarong bagay po yan na sabi nga natin, yan ang sarong finish lines. Kung ang Naga may finish lines by 2028, ang UNC naka-anchor po din. So ang sa tuya pong College of Computer Studies, sarong po yan sa mga instrumento kang pagdakula kang IT industry kan sa tuya pong syudad ng Naga. Aram ta po sa samuyang pag-iikot-ikot, sabi nga din ni Agnes, sa mga IT companies, padakul sa mga IT companies dito sa tuyang lugar. Or mostly, kasama po dyan mga student, mga graduate mo natin, na hindi lang po sa IT but also from other courses so na talaga pong naging parte ng ang workforce. Bako lang pong workforce but they occupy higher levels, mga mid-managers to managers and even owners kan sa tuyang mga businesses and sa tuyang mga kumpanya. So magayunan po yun. Ito pong Accenture talaga. Very amazed ako when I started po na when I learned about Accenture. Kumaga po ang estudyante talagang, ready na. And a good thing din po na sinasabi mo po, Accenture is just an option, but then again po, with the training that we have, sabi mo po, our facilities is aligned internationally. Yung Accenture po is multinational. So at least po, they are prepared when they go out of, when they graduate po, talagang well-prepared din sila po in terms of their skills, at the same time, the use of facilities, and siyempre po, ang kanila natutunan po dito. And aligned to that po, siyempre po, the partnership, we also would like to talk yung mga faculty mo natin din, Agnes. Siyempre po, sabi nga natin, ang faculty po, kaantabay yan po kan sa tuyang mga facilities. Can you share to us about the faculty of your department po? Oo. Bubuuin ko na yung kwento ng CS. Yes, kasi po. kumbaga, dahil nga ang training namin ay grounded sa community, tigtatao mi ang program na sa community na yan, inaapod mi ang service learning program. Ang aming lahat ng mga project ay based from problem and research-based, community-based. Actually pala, in addition, igwa kaming tulong nag-graduate only this 2025 na nag-deploy ng mga programs nila sa capstone sa mga partner community sa raw na itong Barangay Info Management System. And aside duman, very din sila active sa mga researches. Now, ano ang igwa sa muya sa faculty? Kumbaga, kung ang estudyante arog ka iyan ka-active, ang faculty, kung iisipin natin, siguro grabe man ka-active. Yeah. Kasi ang mga faculty lahat qualified. Una, may mga master's degree. Ngayon, nagpupursue ng doctorate degree. And of course, accredited sila sa industry. So, kada faculty may kanya-kanyang specialization and they do have this industry certification. And of course, everyone, 100%, were encouraged to be immersed in the industry. So kumbaga, ito bang sinasabi nating work on the side o kung ano ba yun in layman's term, parang sideline. So yan kasi, di ba, mga teachers, so para ma-practice man ninda, ang mga itinutok doon ninda, nagwo-work man sila part-time sa mga industry ngunyan baga, very accessible naman dahil mga naka-offshore naman ang ating mga software development. And they are also engaged in research. Igwa man na publish sa Scopus Index. And kumbaga, kung ano ang pinapag-ibon nila sa student, iuman sa ginigibo ninda. So first hand sila na sinda muna ang nagpa-practice bago nila itauyan sa student. And nabanggit ko itong accreditation. So kung accredited ang aming faculty ng industry, accredited man ang aming program. So level 2 ang aming BSIT at saka BSCS. And yung aming Bachelor of Library Info Science and Master in Library Info Science, nag-undergo naman kami twice ng accreditation. No? So nasa
candidate status na. So by 2 years from now, ma-level 1 na. Yan. And madagdag ko na majority ng ating mga librarians dito sa Bicol, even sa Sorsogon, sa Legazpi, sa Camarines Sur, sa Camarines Norte, kadaklan dyan, graduate ng UNC. Kasi kahaluyan na kaya ang library science sa UNC kay pa, under siya ng College of Education, 1940s, saro sa mga nainot na program ng university. So, yan, accreditation ng faculty, accreditation ng program, and lastly, ang mga students, ipapa-accredit taman. So, dapat recognize man ng industry. So, igwa kitang inaapod na micro-credentialing. So, we call this as the Multiple Qualification Acquisition Program. So, this is already integrated in their courses. So, kumbaga, dai naman yan mamatian kang student dahil part siya ng subject. So, kumbaga, per topic, mabasa sinda, may gigibuhon sinda, but at the end of the term, igwa sindang mga certification na recognized ng ating industry. So itong mga accreditation na to dahil nagigibo tayo dahil tayo ay Oracle Academy, AWS Academy kita, partner kita ng Cisco Networking Academy, and partner kita ng LinkedIn Learn at saka Coursera. So iyon ang tatlong masasabi ko na talagang magayon na igwa kita kayan, accreditation kang faculty, accreditation kang program, at accreditation kang student. Yan, so very holistic at sa iyong mga diskurso ngayon na hapon na mo. I like the point din yung sinabi mo kanina na even our faculty, though ben matagal na sila sa satuyang profession, nakita ko yung mga faculty natin, talagang mga tenured faculty na sila. Very good to hear po, ma'am, na they're also practicing sa industry. Ibig sabihin, kumbaga, they're also on the learning process. Sabi nga natin, yung IT mo natin is emerging, evolving. So para hindi naman sila ma-left out, they also engage in an industry. Ang IT mo natin, and you can do it. Even myself, I can prove, even working in my office as the curator ng isang museo, I also work outside doing para ma-perfect. Hindi naman kasi you just work inside the campus. You also need to learn outside. And that means po, from the learnings na nakuha natin, you enrich it and at the same time share it to the community, to the university. And mga yun po yun ang programa ho natin. And also very thankful and very happy po with all the recognition partnership, the Coursera, the LinkedIn. And ako po din naging a witness kang LinkedIn account. Kang ako po ko sa UNC talaga po, never ko din po talaga na asikaso ang sa po yung LinkedIn. But with the encouragement and at the same time, we were asked to create our own LinkedIn. Nahilig ko din po. And especially our students, when we're trying to start their LinkedIn accounts, nakita ko yung mga, alam mo ba yung mga ano nila, previously during our time siguro na-realize natin, pero yung mga estudyante, sa LinkedIn account nila, nakita ko talaga yung mga ano nila, yung mga qualifications nila at the same time yung mga skills nila. And that is good for employers, di ba? As early as before they graduate or even during their stay. I believe first year pa lang po ba, are they asked to prepare their LinkedIn accounts? Yeah, they are asked to prepare their LinkedIn account since first year. And itong mga learning platforms na partner natin, integrated yan po on first year hanggang fourth year. So, kumbaga, sa puon pa lang, igwa na silang access sa mga magagayo na content na actually ang mga nagdi-deliver kaiyan, mga universities from other countries. Yan, and also po, sabi nga natin, yan po mga LinkedIn accounts niyan, na-embed din yung kanilang ang effort nila sa yung mga qualifications nila. Then during graduation, they are being recognized. Tama po ba, ma'am? Oo. Yes. Kasali yan sa ano natin, recognition. So, tigtataanan natin ng award kung si Simon ang may pinaka-highest na micro-credential sa kada department. And of course, igwama na ina-award ang ating career centers sa pinakamaray na LinkedIn profile because duman talaga natin mahihiling kung ano yung mga skills na igwana, anong skills ang na-acquire na ng ating mga students. And true yan sa lahat ng mga students ng UNC, bako lang sa CS. Yan, oo. Talagang dyan po, very happy ako dyan, very amazed. Nagamot po yung estudyante, they are required
Bako lang po siya encourage, but they are required to prepare the LinkedIn account. Sabi nga natin ngayon, ang mga employer ko natin, hindi naman naghahanap ng mga, some even mga, if they are fit to work, andun yung skills, even mga second year, third year, fourth year, I see a lot of students po natin na nagtatrabaho na, and that is because of their LinkedIn accounts. Yung mga employer mismo, yung nag-check na kanilang mga profile, and at the same time, they are being invited. Oh, you work dito. Ano, alam natin, ma'am, na merong mga estudyante natin ngayon na even gabi nagtatrabaho sila online, working from home, at the same time, juggling ang kanilang academics. And I'm very happy to that kasi po, sabi nga natin, they are also learning in the industry while studying. And that's true na at least po ang estudyante natin ngayon, when they graduate, they are career ready na po sa kanilang mga chosen career. So, moving po, ma'am. Ay, sige pa. Actually, gusto ko lang mag-add duman na ang aming mga student actually dahil for every year, igwa kaming tina-target na skills. For example, siyempre sa first year, foundational yan, ano? Pag second year, mga full stack developer na yan. Pag third year, sa software development na sila. Then pag fourth year, yaon na sila sa cloud computing. And just recently, ang BU nag-partner sa TUYA for natural language processing. So hopefully, maabot na naman yung mga AI application. And ang kagayunan pa, we refer our students to the alumni and to other partners kasi igwaman niya mga jobs na para sa software development. So, usually, pagka second year, yaon na sila as front-end developer. Pag third year, mga back-end developer na sila. So, ang kagayunan talaga kadaklan sa aming mga students, nagwo-work na sinda. So, nakakatabang naman sa kanilang tuition. And aside duman, ang UNC baga igong mga program sa student coaching. So, kadaklan sa aming mga student, very active dyan kasi igwaman niyang discount sa tuition fee. And even yung mga mayong discount, mga voluntary work, ang mga CS, very active yan kapag may mga ORSEM for technical support, paggibo-gibo ng mga video. So, kumbaga, dyan sinda nahahasa kapag igwang naghahagad ng tabang na sa UNC na employee na madraft lamang ngayon ng design, sindan ang pigpapagibumi bako na ang mga faculty tanganing mahasa talaga sinda. Yan, din, siguro ang mga first year mo niya na nagdadangog, excited na maging parte ka sa itong mga organization, kung ano man siya, kung academic man siya or non-academic. But during sa yung strategic planning din actors, sa mga natukar kan sa tuyang Vice President for Academics si Dr. Romeo Sumayo. Sinabi niya na, itong about AI, na-mention mo kanina, is that, sabi niya, dahil kita matakot sa AI, dapat kita makipagsabayan. Kumbaga, that's why, ang sa inyong pong department, I'm sure, are ready para sa inaapod na AI na yan. So, preparadong maray ang sa tuyang mga faculty, ang satuyang departamento. And aligned to that, syempre po ang satuyang mga facilities. Syempre po, kailangan talaga well-prepared. Sa ngunyan nga po, nakita ko sa satuyang campus is not only teaming with visitors, new students, pero ang satuyang mga empleyado, hanggang ngunyan yaong pasinda, nagpiprepare kasi ng mga classroom, laboratories, para po sa pagpupuon. Sabi nga po ni President Pay Lauraya is that sa tuyang mga faculty, sa day 1, yaon na sinda, naghahalat kang sa tuyang mga estudyante. Kaya po, sarong advice po sa tuyang mga estudyante na malaog sa Lunes, ang samuya po mga faculty, yaon na po, naghahalat sa inyong mga classroom. Day po kita mag-absent. Day 1 po yan, kaya mga faculty natin yaon na. So, can you share about ano po yung mga preparation natin sa facilities ka sa tuyang departamento? Yan. So, igwa kitang Mac Laboratory. So, inaugurate natin yan 2023. And right after ilang months kaiyan, pig-update taman itong sa laboratory, isarong laboratory na software development laboratory. And currently ngunyan, pag iling ko nga ni piglilinig na at ilalaag na si mga bagong computer naman duman sa sarong lab. So actually, very updated ang UNC. Nagsusunod kita na dapat yung mga computers from the time na binakal mo yan, at least 3 years lang yaon dyan, riribayan ta na afterwards. And igwa pa kitang inaapod na high-flex classroom. So sa high-flex baga, igwa yung mga devices dyan, may TV dyan, may projector dyan, may wifi dyan. And
igwa kaya na pag ang mga student natin, kung i-request ninda na ma-attend sila na online kasi minsan nga nagtatrabaho sinda, pwede man. So yung teacher at saka yung student, yaon kita sa campus, yung iba naka-online, pero sarabay man sinda giraray, nag-a-attend ng klase. So merong virtual, merong online. Iyo to ang hinaapod nating high flex learning environment. So kung mapapansin mo, Sir Pau, siguro mga 80% na ng classroom natin sa UNC are air-conditioned and currently igwa na kitang ina-update pa na ibang laboratory so that mamit taman itong 100%. Yan, talagang preparado na. Actually, Ma'am Dean Agnes, ako po ko din sa imong sarong classroom. Yan po ko din sa hybrid classroom. So thankful po ako sa tuyang mga ICT team. Sa imo pong team, andito po sila. They prepared this venue po for this program. But then po, ang sa tuya pong, makulang po sila nagpupundo, kinaulay po kita kan sa tuyang marketing team at the same time po sa imong departamento and also the College of Engineering and Architecture. Meron pa rin kita sa Diring Radio Room. And siguro po sa mamaabot ng programa natin would be using that one. Para po sa tuyang mga maabot ng programa, bako na po sa Albay, sa Naga. We wanted really to promote ang sa tuyang technology po. That's why sa paggamit ko pa ni medyo na-amazed na ako kasi this is the first time na nakapasok po dito. Usually this is being used by the students. Talagang very comfortable. Alam mo po, at the same time, maganda talaga yung setup nila dito. So congratulations po din, Agnes, for your department for really achieving well and also providing access to employability to our students. Sana po, sa ngayon na semester, alam ko po, isa kayo sa mga top performing department in terms of enrollment, and we are happy sa ganun. That's why we're expanding even our facilities in our classroom na para po ma-accommodate sa mga students. So before we end po, ikaw na po kitang oras na 10 minutes before 1 in the afternoon. Ma'am, last message po sa yung mga parahinan nyo, Agnes. Inut muna, gusto ko magpasalamat syempre sa aming mga students at sa mga parents na nagtitiwala sa amin. Kasi just only this second semester, we're able to achieve 92.42% of customer satisfaction. So makaugmahon na maray. And sa lahat po na nagdadangog, ini-invite ko po kayo na mag-aral sa University of Nueva Cáceres because in UNC po, you will able to experience the Alagang UNC, a very delightful experience for a student. So from Alagang UNC, from enrollment to employment. So from the day one po, yaon po kami, suportado ang gabos na estudyante, prepare namin sinda, hindi lang para makapasa, kundi para magkatrabaho. And until po to the first day of their job enrollment, job employment po, nakatutok naman po itong isang department namin na career center. So, yan po isang unique na department po yan kung ikukumpara nyo sa ibang eskwelahan. Igwa po kami talagang department na nakatutok for the preparation of our students. So, and gusto ko lang din pong i-highlight yung sa library science. Kami ang pinakainot na nag-offer po ng Bachelor of Library and Info Science dito sa Bicol, and majority po nga ng mga ating librarians graduate ng UNC, and we are the only university in Bicol offering masters in library and info science. So I invite also po our librarians who really need to have the master's degree kasi kaipuhan na po talaga natin na magkaroon ng master's degree. You can still enroll po. I-extend po namin ang enrollment para sa inyo until next week po para ma-accept pa rin po natin yung mga gustong pang magklase, especially yung nasa mga master's degree po. Yan, salamat po. Na-pressure ako sa sinabi ni Dean Agnes na kaipuhan na talaga mag-masters. Yan, definitely po. Yan po, sarong magayon na bareta, guidance sa tuyong mga estudyante. Ang pag-adal po, continuous learning po kita. Even kami po ni Dean Agnes, gabos po rin empleyado kang UNC, nag-aadal pa po. Para po matawan po ng markay na eksperyensya and quality education sa mga estudyante. So ngunyan po, sarap po nakulaon ng pagpapasalamat sa imong very busy schedule, Dean Agnes. And enjoy po the weekend. Alam ko po, pagal-pagal kita ngayon na weekend. But definitely po, next week, sabak naman po tayo. Salamat po, Dean Agnes, and marahay na hapon po sa imo.
Dean? Po, maraming salamat Pao sa pag-invite, sa pagbibigay ng opportunity for us to share what we have in UNC. So I invite everyone po once again to join us in UNC, Alagang UNC, a very delightful learning experience from enrollment to employment. Magandang tanghali po sa lahat ng nakikinig. Thank you, Dean. Thank you. Yan, so meron na lang po tayong natitirang 8 minutes before 1 in the afternoon. Meron pa po tayong nalalabing mahigit na 30 minutes para sa satuyang sunod na i-interview din para sa satuyang programa. Para before that, tayo po magkakaroon muna ng quick advertisement ng University of Nueva Cáceres. Over the years, doing or engaging into business has drastically and dramatically changed. From the one-man or family-owned tradition to a collaborative corporate approach. And at the University of Nueva Cáceres College of Business and Accountancy, your future is our business. Financial aspect comes as a full circle in any kind of business. As a business owner, technology will help me a lot into the business. Financial management also widely contributes in the decision-making process. The goal of marketing is to simply provide and communicate the value offered by a business to their target market in order to satisfy their needs and wants. Digital marketing has created a business for itself. They call it B2B or business to business. Over the years, tourism has evolved more than what the nature provides. Hospitality is the overarching profession beyond tourism. The ETF program in UNC enables working professionals to earn academic credits and bachelor's degree. The University of Nueva Cáceres College of Business and Accountancy, your future is our business, also offers ETF. Enroll now. This could happen of a few people who sit alone in a room, chasing their dreams. A dream that's so huge, it becomes almost impossible to reach. At some point, they might ask, success? And then they might give up. Here in UNC, we help your small dreams become big. We understand that big dreams start as something small. Like a task to complete, a passion, a mission that is inside all of us. Big dreams start small. University of Nueva Cáceres, School of Graduate Studies, Associate Member, ASEAN University Network, Quality Assurance. Alright, so kita po yung nagbabalik sa ating programa and pasintabi din po sa to yung mga guests mamaya. Dean Lordy is joining us. Until 1:15 lang po pala tayo ngayon, Dean Lordy. But still have enough time. I'm sure Dean Lordy can full pack naman si Dean Lordy when it comes to her program sa college of sa iyong departamento na sa iyong kinakaputin. So, ngunyan po, ipapadagos na po sa itong programa. I'm sure po very interesting sa yung topic. Pinunan po ni Dean Agnes kan sa iyong departamento. So, magayunong pong pagtangugunan sa tuya po palang university. 2 days from now, sa tuyang pagpupunta ng klase sa Lunes. That's August of 4, 2025. All set na po. And definitely po ang sa tuyang pong next na departamento. Ready na. Parati ako naghahapit sa office kanina din. Para mag-ulay-ulay. We've been partners sa tuyang mga kalakawan, especialmente sa mga partners kan sa tuyang departamento. Ang College of Criminal Justice Education. So ngayon po, mga kaibahan natin sa tuyang pagtatapos ka sa tuyang programa, ang Dean ka College of Criminal Justice Education, Dean Lorly Penhay. Maray na hapon po, Dean. Hello, good afternoon, Sir Pao. And sa gabos po na nagdadangog kang programa kang DZGB Legazpi, marahay na aldaw po sa Indogabos.
Yan, Dean, all set na po kita. I'm sure po ang sa tuya pong programa College of Criminal Justice Education, talaga pong all set na. Nakita ko sa mga estudyante mo, ma'am, yung mga first year, nag-tutor sila kanina sa Tuyang campus. And going to that, I'm sure matakulong ka pong ibabareta sa tuya. So, would like to request po ang sa tuya mga kaibanan dyan sa radio station. Meron pong simpleng presentation po na ginibo para sa tuya si Dean Agnes. Would like to ask our technical team po na ma-flash on screen. If ready na po, maybe ask po sa tuyang mga kaibanan dyan para mapahiling po ang sa tuyang presentasyon. So, din, yan. Ready na po ba? So, while preparing, Kuya Pao, so Sige po. gusto ko na pong pasalamatan, no, kapos na listeners and viewers na po digdi sa DCGB. Si mga nagdadalan po sa live, maraming salamat po for your time to listen and to be part of our program today. So, sa mga organizers po kang programang ini, and especially our AMSCO, so thank you for the opportunity to be here in this program of Kuya Pao. So, ang College of Criminal Justice Education po, Kuya Pao, just a brief history. We established this one in year 2012. So, 2012 po kami nag-umpisa with one program, the Bachelor of Science in Criminology. So, sa ngunyan po, nasa 12 years na po ang Bachelor of Science in Criminology. And the good thing is, bako lang kami nakafocus sa Bachelor of Science in Criminology. But more so, igwa na po kaming sarong programa, no, added to the Bachelor of Science in Criminology na sa UNC lang po siya available, which is the Bachelor of Forensic Science. So, the Bachelor of Forensic Science was started last 2023 by virtue of the CHED permit to operate the program. So, and now po, we are granted by the CHED with level 2 up to level 3 permit to operate the Bachelor of Forensic Science. So, we are very happy because ang in-apply namin is level 2 accreditation of the program, but we are granted level 3. So, about pong sabi yun, qualified po na magtukdo or mag-offer kang programa ang University of Nueva Cáceres sa ngaran kang Bachelor of Forensic Science. So sa next year po, ang i-work out me is now the government recognition of the program. Okay, so side by side with that accreditation, Kuya Pao, is also the accreditation of the Bachelor of Science in Criminology. Nasa level 1 accreditation na po kita, and this year end or the end of this quarter 2025, we will now be applying for the next level of accreditation. So pa-level 2 na po ang College of Criminology of the University of Nueva Cáceres. So baka po may mga maghapot, ano man nga ang pagkakaiba kang criminology sa forensic science? So kasi that's the common questions that I always encountered po. So ano man nga ako tama criminology imbes na forensic science. So, this is the difference po. Ang criminology po, ang focus niya is about the study of crime, criminals, behavior, law enforcement, and the justice system. So, inaadalan ta dyan paano ang pag-file ng kaso, ang proseso kang sa tuyang criminal justice system. So, from the community, police, prosecution, court, corrections. So, gabos po yan inaadalan. Si behavior kang kriminal, paano nagkakagugigwang krimen, paano masusolusyonan ang krimen? Usually, yan po ang focus kang criminology program. So, ang focus naman, Kuya Pao, kang forensic science is on the science and technology aspect. Science and technology to analyze the physical evidence from the crime scene. So, specialized program po siya na ang tinututukan niya is on the scientific and technological part or aspect, scientific aspect of investigation. Okay? So, when it comes naman, Kuya Pao, sa mga curriculum content, no? Ang mga inaadalan to sa criminology is all about the criminal law, procedure, criminal investigation, law enforcement administration, sociology of crime, penology, and corrections, si mga malagman sa Bureau of Corrections and BJMP. And we also study human behavior and victimology. Pag-abot man sa forensic science, ang focus dalan taman ang forensic science, but it's just a portion. Sa forensic science, in-depth study, no?
forensic biology, chemistry, mga inaadalan yan, crime scene investigation, toxicology, DNA and fingerprint analysis, kaya nga ni pong igwakit ang DNA laboratory sa UNC. And also forensic pathology and more so evidence collection and laboratory work. So, napaka-focus niya Kuya Pao sa forensic analysis. So, pag-abot naman sa trabaho, anong magiging trabaho? Okay, sa criminology, common po is to be a police officer, probation officer, criminal investigator, corrections officer or jail officers, fire safety or Bureau of Fire Protection, fire officer, security consultant, criminologist, pwedeng maging professor, just like me, no? Pwedeng maging dean. So, pwede po siya sa branches ng Armed Forces of the Philippines, sa Navy, sa Marines, Air Force, Philippine Army. Pwede po siya sa PDEA, sa Drug Enforcement Agency. Pwede po siya sa PDEA, sa Bucor, Bureau of Corrections, sa Philippine Coast Guard, and all other law enforcement, no? Na igwa kita. So, bali po ang criminology and forensic science, they are prepared po for government employment. So, ibig sabihin po, pag government employment, may security of tenure ka. And high benefits and competitive salary, compensation package, kasi nasa gobyerno ka. So, naka-prepare po talaga siya for government service. So, ang BS Forensic Science naman, graduates po, so is more on, focus on forensic analysis. So, ibig sabihin po, maski ka maglaog sa PNP station or sa Philippine National Police, ang pinaka-core po kang trabaho mo is on the forensic laboratory. So, crime laboratory technician, pwede po siyang maging ballistics or fingerprint expert or specialist, DNA specialist, SOCO member or yung forensic unit ng apod nun yan, pwede po siyang maging toxicologist. Okay, so pwede siyang mag-toxicologist, pwede man po maging instructor, no? Kung maglalaog man po ang forensic science graduates, pwede po siya sa cybercrime division. So kasi part rin po ng curriculum namin is yung digital, no? Forensics. Okay? So sa crime laboratory, ballistics and drug analysis can be carried out by this graduate. And pwede rin po siya, Kuya Pao, sa NBI. Ano ang magiging trabaho niya sa NBI? Forensic chemist, document examiner, DNA analyst. Sa NBI po, meron ding digital investigator. So, he can work as digital forensic investigator. Okay? Sa PDEA naman, ang graduate ng forensic science is focus on drug analysis and field operations. Laboratory services sa mga nakumpiskang drug evidence. Kung PDEA po ang lalaugan, kang graduate ng forensic science. So, if the graduate of forensic science will work in the Bureau of Customs, okay, Customs Kuya Pao, or Bureau of Immigration, pwede man po. Kung criminology ka, malaw ka sa Bureau of Immigration, pwede ka dun sa immigration part, sa document examination, no, portion. So, o kaya dun sa fraud investigation department. Okay, so aside from that, sa mga medical institutions or forensic institutions, medical, and po ang graduate ng forensic na maging pathology assistant. Forensic pathology assistant, or you can work under the medical examiners, no? In-depth investigations. Pag-abot naman po sa legal and judicial system, graduate of forensic science can work as a court, no, expert witness, evidence analyst for the prosecution or for the defense. And more so sa private sector, kadakoy man pong opportunity na naghahalat. So may mga private forensic laboratory tayo, testing center, environmental forensics, and sa mga industrial sectors naman, so very common po yung sa cyber forensic or digital security firms. So at pag naglogsinda sa academic institutions, so they can be a professor to teach specialized courses in forensic science. So iyan lamang po Kuya pa ang mga some of the job or career
na pwedeng laugan kang graduate ng forensic science and graduate kang BS criminology. So pero dahil po dyan, nalilimit no ang job opportunities kasi po sa UNC igwa po kitang tinatawag na multi-qualification acquisition program. So we cross-skill the students. Okay? So ibig sabihin ng cross skills, hindi lang po trabahong align sa kanilang course ang pwede nilang laugan, but they can also work in other aspects or in other field. Kasi po iwa kitang multi-qualifications or micro-credentials na pinagpiprepare sila para sa iba pang trabaho na pwede nindang laugon should in case habo pa nindang laugon si pinaka-core kan sa indang program. So, ang forensic science, Kuya Pao, is a program na mayo pong board exam. Okay? Mayo siyang board exam kasi the directions is for you to prepare to become a lawyer and or a physician. Ibig sabihin po, ang forensic science preparatory for College of Medicine and preparatory program for the College of Law or for the Juris Doctor. So, yan po. So, kung criminology naman po, you have to take the criminology licensure examination. So, pwede ka rin mag-further studies, no? Okay, so ibig sabihin po, Kuya, ang criminology is para sa mga interesado na mag-adal, no? Or ma-engage sa law enforcement, justice system, and public service roles. Pero kung passionate ka sa science, sa laboratory works, and sa solving of crimes through evidence analysis, then the perfect course for you is the Bachelor of Forensic Science. So, yan po yung brief explanation po kung paano magkaiba ang forensic science and criminology pag-abot sa kurso, sa subjects, okay, and sa career pathway. Although may konting resemblance naman kasi they can both take, no, the law enforcement agencies, pero napaka-specialized kasi at highly skilled kasi pag sinabi nating graduate of forensic science. So, and kung sa tanong naman, Kuya, no, paano ta sa UNC dapat mag-adal ang sa tuyang mga kaakian, no? So, I'll give you po 7 reasons why you should choose UNC. Unang-una, we have experienced faculty. So, 75% po, Kuya Pao, kung sa tuyang professor are industry practitioner. So, both pong sabihon, they can provide first-hand information or actual experience. They can share actual experiences to their students na mas mapapadali ang learning process. So, and also 83% of our faculty are master's degree. So, duwa na lang po ang nasa thesis, no? So, and then we can hit already the 100% of the of the faculty qualifications. So, we have also professors that are already in the PhD program and PhD graduates. So, in fact, 50% po kang sa tuyang faculty possessing doctoral degree program. So, sa pa po is, sabi nga sa bago, accredited po kita, no? So, UNC Criminology is level 1 AXCO accredited. Both pong sabihon, merong certifying agency or third party na nagsacertify na kita, nagpo-provide kita ng quality education. So, bako lang na sabi na kita providing quality, but there's a third party that attests to that through the AXCO accreditation. And aside from that po, UNC is ISO certified university. So, meaning po, institutionally, we are offering a quality management. So, part na kayan ang sa quality education. So, pangatlo po, Kuya, is we have state-of-the-art facilities. So, sarap po nga ni dyan sa hina-highlight ko sa bago, igwa po kita ni DNA laboratory. Okay? Na kung saan magagamit po siya kang estudyante. Bako lamang kang forensic science students, but also kang criminology students who are into fingerprint analysis or DNA fingerprinting analysis. Pangapat, Kuya, ito talaga may pagmamalaki mi ini kasi we offer hands-on programs, no, hands-on laboratory or activities to our students. Bako lang siyang theoretical, so but we immerse our students, no, through partnership with our agencies, partner agencies, industry collaboration.
So, igwa po kita Kuya Pao ning mga programa na available lang po talaga sa UNC College of Criminology. Saro na po dyan, ang sa tuyang inaapod na RTC Bootcamp. So, wherein our students, bago po sila mag-graduate, they have this immersion program sa Camp Ola. So, ang sa tuya pong mga estudyante, kaibanan si mga regular police trainee, nagkakaigwasan din ng observation and training from the law enforcement, from the PNP mismo. And they were able to experience the real life of a police trainee. So, saro po yan sa unique activities na ginigibok ang criminology sa university. So, igwa kita ko yan ng igwa kita ng EOD K9 training. So last 2023 po. So training kang sa tuyang mga EOD, ang sa tuyang estudyante paano mag-identify ng mga iba't ibang klase ng bomb, no? So that is 3-day bootcamp po. So, 3-day bootcamp sa RTC, 3-day bootcamp din sa EOD K9 unit. And ito pang pinakabagong programa mingon yan, Kuya Pao. So, we are the only university in the Philippines po, or academic institution in the Philippines that was recognized by the Committee on Tactical Emergency Casualty Care to offer tactical emergency casualty care. So, ano po ining tactical emergency casualty care? Saan po ining programa po yan na mas tinitrain ta po ang sa tuyang mga emergency responder, no? So, emergency responder kung paano po mag-rescue, paano mag-attend sa iba't ibang klase ng emergency. Alam naman natin na napakadaming kind of emergencies, vehicular accident, natural calamities, typhoon, etc. So, these kinds of emergencies, lalo na po yung combat emergencies, kasi yan yung magiging trabaho ng ating mga estudyante in the future to be in the combat unit. So, we train them to handle emergencies like this. Kung paano sila mag-save kansindang sadiri in such a way or in that high threat or high emergencies situations. So, dyan po tinutukdoan sinda kung paano magswero. No? Kasi kung paano mag wound packing. So halimbawa igwang injury na grabe ang flow kang blood. So we teach emergency response in that situation. Na hindi lang siya kuya very technical kasi siya eh. So pero based on the trainings na ginawa namin kasi we are also given an opportunity to train po the Northern Samar emergency responders, the DRRM of Northern Samar last February. So based on their feedback, so they were so blessed daw that they have that kind of training. Kasi kumbaga hindi sa kanila naturo yung principles and yung techniques na tinuturo namin sa tactical emergency. That tactical emergency casualty care po training, we got the certification from Shera International Medical Solutions. So that was from Bangkok, Thailand po. So wherein we had the 16 days training po sa Thailand just to get that skills from them. So and ang magaling po kay ni Kuya Pao kasi aside from the fact na kita lang ang nag-o-offer kay ning institution and embedded sa curriculum ang tactical emergency casualty care. So mas na-improve pa po kasi certified na po kita kang PRC. The Professional Regulation Commission accredited our program as a CPD provider for Filipino criminologists in the Philippines. Bukod pong sabihon, anybody na mag-take po ng training from the university about tactical emergency casualty care, they will receive corresponding CPD points that they can use in their renewal of their PRC license. So, yan po isa raw sa pinakabagong programa na ino-offer kang University of Nueva Cáceres College of Criminal Justice Education. So, igwaman po kita, panlima Kuya Pao, we have a strong alumni network. So, na nakakapagtao po ng suporta sa yung mga estudyante. Meaning to say, estudyante ka pa lang, may nag-guide na sa imong mga alumni para mas ma-motivate ka, ma-inspire ka, and
mas mapadali po ang employment service kang sa tuyang mga kaakian. So we are very committed to excellence, Kuya Pao. In fact, last year, igwa po kitang summa cum laude na nag-graduate. And syempre, inaalagaan ta po ang mga talents ta digdi sa UNC. So whoever are discovered as with potential, so we really take care of them so that they will be on track, no, from enrollment up to graduation. So napi-prepare talaga sila for future success in their career and especially in the board examination. And last, Kuya Pao, is yung scholarship and discounts. So we have a lot of scholarship and discounts po na tinatao sa university. Pero sa criminology po, iba kitang unique scholarship grant which is called as the Uniform Service Scholarship Grant, in which we offer 50% discount sa gabos pong kaakian ng mga uniform personnel. Last week po, Kuya Pao, nagkaigwa kaming Memorandum of Agreement kang AFP Educational Benefit System Office sa Camp Aguinaldo na kita po sa magiging provider ng scholarship program sa mga dependents kang mga nagkawararaan ng kumbaga si bakunang activeness, mga nag-expire na kanguranta dyan sa sa Philippine Army. So we can offer scholarship them 100% free tuition sa gabos pong aki kang mga nagkagaradan ng mga kabaro ta sa uniform service. Pero po ining sa uniform service para sa mga active na nagsiservisyo po sa satuyang law enforcement. Kaibanan po dyan, Kuya Pao, ang mga security guard. So isa sa unique feature nitong uniform service grant na to is si mga security guard po tigtawan ng taning tsansa na si mga akininda magkaigwaman ng benefits na maging scholar po kang sa tuyang department. So iyo po yan, Kuya Pao. Salamat pong maray sa pagdangog sa mga drama ko sa buhay. Sa mga accomplishment me. So I hope po ma-inspire and magkaigwang clarity, no, si mga pigtaram ko sa tuyang mga parents and listeners na up to now undecided kung anong programa or kurso ang kukuanan nila sa university. Yan, mayo kong masabi din na Lorly, sa parati kong pag-drop by sa office mo, we've been discussing this one, naging kaibanan ka sa satuyang ISO, di ba? Nasabi mo na mention mo kanina yung certification ka na talaga ang mga satuyang ginigibo talaga na internationally standard lahat po ng mga proseso na ginigibo. Bako lang gusto sa imong departamento, but all across all the colleges of the University of Nueva Cáceres. Magayon na pagdangogon po ay nakaka-inspire na ang satuyang po pala mga estudyante paglaog day 1, asay na mo pagtapos through sa sendang MPOC micro-credentialing, talagang po matatakwan sila ng 100% na bako ng employability, so magayon na career, si arang tamang po ang mga estudyante natin. Sabi nga ni Dean Lorly is that bako man po ang core nila ng criminology or forensics in po ipoporso nila. Meron silang iba pang mga plano sa career nila. So sa tuloy pong micro-credentialing, so through MPOC, talaga pong natatawaning onra sa itong mga estudyante na ma-achieve ang kanilang skills. Di ba? Iba talaga mga estudyante kita na kahit nagtapos ng sarong kurso, iba man sa iyong pipupurso. But what I like most talaga po, ang medyo nga po naliwanagan ako. I've been interviewing some of your staff. Yung po sa tuyang forensic science, talaga pong it would inspire. Di ba po kita mga aki ba before is that ala detective man kita, we've been examining this one, kung magano'ng aki kita, and this is something that would pursue their career, yung mga dreams nila. And sana po sa inyong pagbisita sa UNC as itong mga magulang, mga aki, try to visit our admissions office and also ang opisina po ni Dean Lorly. Yan na po sa AMS building sa ground floor. Ang sa inyong opisina, and they are very much willing, the staff of Dean Lorly is very much willing to provide you more assistance and added information about their department. So, yan po, sa promesa din kang UNC na ang sa inyong pagklase po until sa inyong pagtapos, iba po sila magayon na futuro. Ang CJE din po sa mga nag-contribuar ng sa takulaan po na employment rate sa Satuya. Aram tabo po sa recent po na pigluwas kan sa tuyang gobyerno ang Bicol po sa third na lowest po na may pinaka unemployment. Halangkawon po sa itong unemployment. But then ano po ang UNC, sabi nga natin this year, this is our golden era ngayon, and I'm sure tataas pa to 92% ang sa tuyang employment rate after 90 days. And ang CJE po sa mga catalyst kan sa tuyang programa
kan sa tuwing University of Nueva Cáceres. So ganyan po, sa itong oras po, exacto 20 minutes past the hour of 1 in the afternoon, ganyan po maray na pagka-Sabado, magkayuna na po after kani mag-siesta. And sa mga gabos po na para down, day po na tatapos itong programa right now, you can check po our Facebook page of the University of Nueva Cáceres. Meron po kami mga programa mamayang hapon sa mga gustong manalo ng mga merchandise ng UNC by 2 p.m. Meron na tayong programa. All you have to do is search the University of Nueva Cáceres Facebook page and meron kami mga live programs there para po ma-enjoy ninyo and malaman more about the University of Nueva Cáceres. So, ganyan po. Kami po nagpapaaral na sa UNC On The Air. Dean Lorly, thank you so much for joining us ngayong hapon. Next week po, magsasama-sama ulit tayo. Dito lang po sa UNC On The Air sa DZGB Albay. Maray na hapon po. Diyos mabalos and thank you so much po. Madya ka mo sa UNC On The Air, ang programang sa ito makakaiba sa sarong oras ng pagiging certified UNCN. Mag-antabay para sa mga exciting na bareta, proseso kan sa tuwing pinadaling enrollment system, scholarship and discount offers, asin man lain-lain pang impormasyon tungkol sa UNC. Madya ka mo sa UNC On The Air, ang programang sa ito makakaiba sa sarong oras ng pagiging certified UNCN. Mag-antabay para sa mga exciting na bareta, proseso kan sa tuwing pinadaling enrollment system, scholarship and discount offers, asin man lain-lain pang impormasyon tungkol sa UNC.